nanay ng daan-daang nagtangkang makamit ang lisensyang pinapangarap na mukod-tangi ang pangalan ni Alina Kailasi ng FINMA University of Pangasinan. Mula sa simpleng pamumuhay ng pamilya ng isang tricycle driver, ngayon ay isa na siyang top 8 passer bilang registered nurse nationwide. Siya'y patunay na basta't sama-sama ang pamilya, kahit anong taas ng pangarap ay kayang marating. Kahit po nursing student na ako, minsan tinatanong ko bakit, kasi yung mga professor ko, bakit nurse? Kasi mga sinasagot po nila, kasi gusto ng magulang ko, ito may kamag-anak kami ganito, kami sa sweldo. Pero okay naman po sa sweldo, pero more than that po talaga yung sense of purpose, tas napaka-noble ng trabaho ko. Mga first, second year, yun po yung mga pinakamahirap. Kasi syempre, magpa-practice ka ng injection ng IV imbis sa tao. Siyempre, pamilya mo, kahit naman na pamilya mo yun, natatakot din sila mapag-practicean. So, yun po yung mga pinakamahirap na part. Bawat pamilya po kasi isang scholar lang po ang pwede. So, si ate ko po yung scholar. Ngayon po, nung graduate na po si ate, susunod po dapat ako. Kaya lang sabi ko, pag-graduate na ako, yung kapatid ko na lang, kasi third year po siya na accountancy. So, yung kapatid ko na lang po, yung pinaano ko na po. Kasi si ate ko po, kahit siya lang po yung scholar sa amin, nagbibigay naman po siya sa amin, kahit pa paano. So, natutulungan niya din po ako nun, kahit na wala po siyang trabaho. Tapos nung nagkatrabaho siya, natulungan niya pa rin ako. Pangalawa sa 5 magkakapatid, ang 22-year-old mula Dagupan City ay nagdala ng liwanag at karangalan sa kanyang pamilya. Sila'y binuhay ng kanyang ama sa araw-araw na pasada ng tricycle, habang ang kanyang ina ay tumutulong sa pamamagitan ng kanyang talento sa cosmetology at pagtatahi para maitawid ang kanilang pangangailangan sa pamilya. Ayon pa sa kanya, hindi magiging posible ang tagumpay na ito sa walang sawang suporta ng kanyang mga magulang, mga kapatid at maging ang kanyang lola. Hindi rin maikakaila ang tulong na bigay ng kanyang mga kaibigan kasama niyang mangarap, magsunog ng kilay at harapin ang bawat pagsusulit na tila walang katapusan. Hindi man ganun kagarbo yung buhay namin. Parang purposeful pa din nung buhay namin, kahit na ganito lang po kami sa tabing ilog. So, sabi ko, bakit naman ililimitahan ko yung sarili ko kahit na ganito po kami kahirap, kahit ganito lang po yung kaya nila mama at papa, bakit ko lilimitahan yung sarili ko na maghanap ng opportunity na pwede ring makatulong sa ibang tao, pwede kong ma-share yung experience ko sa ibang tao, parang ganun. Parang nagpadali ko dun sa ACADS kasi may mga kaibigan ka na pare-pares kayo ng goal, pare-pares kayo ng mindset na gusto nyo makapagtapos. Surrounded ka na, tutulungan, kung ano yung weakness mo, tutulungan kita, kung ano yung strengths ko, ibibigay ko sa'yo, ganun. Yun din po yung nakatulong po sa akin para mag-get through yung ACAD part ng nursing po. Bukod sa pagiging masigasig na estudyante, si Alina ay aktibo rin bilang choir member sa simbahan. Kung hindi mo man siya makitang nag-aaral sa kanyang kwarto, siya ay inyong masasaksihan at maririnig sa simbahang inaawit ang kanyang puso para sa Diyos. Malaking bahagi rin ng kanyang tagumpay ang suporta ng kanyang paaralan na kilala bilang isa sa mga top-performing school sa bansa sa larangan ng nursing, sa pagkakaroon ng sunod-sunod na 99 to 100% passing rate sa nursing licensure examination. Napaka-humble. Wala po silang pinipili estudyante. Kung alam nila na, kung ang sa isang room naman po kasi hindi kami pare-parehas ng learning style. So, bilang isang teacher, bilang isang nurse, ginagawa nila yung best nila para matugunan kung ano yung learnings na kailangan namin matutunan sa kanila. Actually, it's the environment. So, the teachers as well as the administration and the other departments all work together so that we will produce an environment that is conducive to learning. Congratulations to all the top-notchers. So we know how you've journeyed through all of this, and now you have achieved your goals. So your perseverance really worked. And also thank your parents, thank your teachers, your mentors, and pray. Sa patuloy niyang pag-abot ng kanyang mithiin,
Dala ni Alina ang karangalang pinaghirapan at isang mensaheng magsisilbing gabay sa kapwa niya nangangarap. You have to serve the community with a good heart but with a skillful hand. Kailangan hindi lang gusto mo gumawa ka ng mabuti, gusto mo mag-alaga ka ng may sakit. Hindi lang yun eh. Dapat meron ka ring knowledge, may baon kang skills na para may apply mo yung goal mo dun sa mga pasyente, mga tao, mga individual, family, communities, mga patients na mga kasalamuha. Kailangan mo maging humble. Talagang yung paa mo, yung pangarap mo mataas pero yung paa mo nasa lupa. Hindi lahat kaya mong gawin, hindi lahat kaya mong matutunan ng isang araw. Ano yan eh, experience yan eh. Never ka talagang magiging ready. Kahit na 6 months, 3 months, 2 months, 1 month, isang linggo yung pag-review mo sa exam, sa quiz. Never ka talaga magiging ready. Ang pinaka-ano mo, solution mo na lang talaga dyan. I-apply mo na yung knowledge mo habang nandyan pa. Josh Min Castaño, Balitang Solid North.